welcome back to my Taglish channel! Hi guys! How are you all on either side of the universe? So guys, for today's video, we are not going anywhere because today I will share you what I bought for my si Papa o my dad. So, yung papa ko, malapit na yung birthday niya guys. So, I will share you what I bought for him. And then, mag-wrap ako for today's video also. And, sasabihin ko din yung bibigay ni Jax kay papa ko dito kasi at i-wrap din natin guys. I-wrap ko din guys kasi ako ang taga-wrap nila dito sa bahay. So, are you excited guys? What are we waiting for? Happy watching! Ito ngayon, ito yung binili ko sa online, sa Lazada kasi hindi na kami makapunta sa store nito. Ito, Decathalon ko siya kinuha. There's a Decathalon flagship store doon sa Lazada. You can check them out guys. I will put their link in the description box down below guys. So if you are interested and if you've been shopping in Decathalon, madami kayong makikita doon guys. May sports, may pang hiking, outdoor, indoor, lahat ng sports na kailangan yung gamit or mga bagay nandoon sa store na yun guys. So kasi dito, walang Decathalon na malapit guys. So usually sa Manila, sa Alabang, I think in South, and in North guys. So meron silang store talaga nandoon. Pero kasi mas convenient sa akin kapag online guys. So also, I got this one also. And I bought this in one of my colleague. And shout out sa aking PAKNER. Ayan. Yung name niya yung page niya sa Facebook ay Delicious Trendy Closet. Yes, I will put her link in my description box down below and you can check them out guys. And then she's selling also a clothes, sleepwear, there's a lot of variety, jewelry guys. Talagang maganda kasi her jewelry is from Saudi guys. So maganda yung quality ng jewelry doon sa PAKNER ko. So mega love shoutout Delicious Trendy Closet. Thank you very much PAKNER ha. Dito sa package mo ha, sa aking binili sa'yo, sa purchase ko sa inyo. So this two is my gift for si Papa, so yung father ko. Tapos, bubuksan na natin guys at ako'y magbabalot na yung gift wrap ko. So, etong gift wrap ko na to, same kami ng wrap ni Jax guys. So, hindi pala buksan nito guys. So, kasi mahilig ako sa online guys at the moment kasi malayo nga kami sa Kabihasnan guys at ayoko na mag-travel since delikado mag-travel ngayon guys. Delikado guys. Saka naulan siya ngayon, hindi magandang panahon para mag-travel. Tapos kapag pupunta ka pa ng Manila or somewhere guys, apaka-traffic din, di ba? Ayan. So, ito, yung una kong regalo para sa papa ko. Sa papa ko, ayan. Medyo mahirap pala regalo to guys. Ayan. Shout out sa aking partner, si Madam Alda. Ayan. Her page po is Delicious Trendy Closet po guys. If you have time, you can check her page guys. I put in my description box down below and you can check them out also. Madami po siya binibenta and very legit po to. 110% legit po siya guys. So ayan, ito na yung laman ng box. So ito yung laman ng box. So mamaya iyan natin yan. Ito muna guys, yung galing Lazada. Ito from Decathalon to guys. So, ito kasi, ito yung gift ko kay papa ko. Ngayon kasi, nagbabike sila ni mama ko, nagbabiking sila sa labas ng bahay. So, I bought my dad a bag. So, this is a bag guys for the bike. Doon sa may niya, in between. So, ayan yung bike, yung niya guys. So,
So, eto yan. Tingnan nyo. Ayan. So, ayan guys. So, ayan. Para dyan yan guys kapag may part. So, maganda to guys. Tapos, i-wrap ko na guys. Kasi yung gift namin yung gift ni Jax, at saka yung gift ko na to guys, i-wrap ko guys. Tapos, ito guys. Ito, I bought my dad a UV arm cover anti-UV guys. So, ayan. Ayan yung nilalagay sa sa arm dito. Kunwari short, lang, naka-t-shirt siya. Tapos, ito, diba, open. So, ayan, ipapasok ko dyan. Kaya kapag nagbabicycle siya guys, diba, bongga, hindi siya maiinitan dito, hindi siya magkakaroon ng sunburn. Ayan. So, ayan, ilalagay ko yan dyan. Kasi ating, ating i-wrap natin siya yan mamaya. In a while. So, eto guys, I bought my dad a MemoryFoam. Ayan. MemoryFoam to guys, para din sa bicycle. Ayan, MemoryFoam guys. So, ayun yung gift ko para sa papa ko. MemoryFoam. Tapos, eto guys. So, eto, yung pangalawang gift na pinurchase ko dun sa classmate ko, sa PAKNER ko. She's my colleague. PAKNER ko siya kasi partner ko siya dati sa mga namin, sa college days. So, ayan. Ito, guys. Wow, yun naman yan. Diba? So, ayan. Oh, ayan, guys. So, ito, guys. So, ayan. Ito yung, isa sa mga bibigay ko kay papa ko, kay si papa. Kasi wala siyang, ngayon, wala siyang ganun ngayon. So, this is a, ayan, bracelet, guys. So, bracelet for si papa. Yan, sana all. Maganda. Ayan. Kita nyo, guys. Bracelet. Ayan. Bracelet, guys. Ayan. Maganda to, guys. It's 18K. 18 karat po siya. Size 8. So, ang bigat nung ang bigat nito, guys, is 3.4 rather. So, 3.4 siya ang bigat niya nung, ang bigat nung ginto, guys. Maganda, no? Ayan. In-order ko siya Tuesday o Monday or Tuesday. I think Tuesday, guys. Kasi yung pinili ko ng una, wala. So, eto na lang. Sabi ko, sige, okay na yan, guys. Okay na yan, PAKNER. Pwede na yan. Kasi nga, diba, gusto kasi, yan, wala kasi siyang bracelet yung si papa ko. Kaya binila ko siya ng bracelet, guys. Remembrance ko yan sa kanya. Kasi magandang investment ang gold, guys. Kasi alam naman natin, guys, na ang gold na alahas, any gold na alahas na may karat, guys, kapag sinangla mo siya, pinonshop mo siya, pwede siyang isangla, pwede ka makakuha ng pera, diba? So, this is, this is an investment, guys. Tumataas yung value niya, in short. Ayun yung gusto ko sa mga alahas. Pwede, tumataas yung value nila. So, ayun yung gift ko kay papa ko, ayan. So, I got a bag for the bike. I got a UV, arm cover, and new MemoryFoam for the bicycle. For the bike niya. Tapos, etong bracelet niya, gold bracelet niya. So, ayun na nga, diba? Maganda kasi kapag gold, guys, pwede na siyang isangla, diba? Hindi ka na mangutang sa ibang tao para mangutang pa kasi babayaran mo pa yun. Eh, yung alahas kasi, pwede siyang isangla. Hindi ka pa mag-aargabyado ng ibang tao, diba? At least, yun, alahas mo yun, wala kang tatapakan ng ibang tao, right? So, na ako, guys. Ako'y gift wrap na. So, this is mine. So, I will put this one first. Yan, ito yung gift wrap ko, guys. So, ito yung mga i-regalo natin for si Papa. Let's get started, guys. So, we will unlock this. I think this one is fine also, guys.
guys. Ganda pala to guys, no? So, ito, ipapasok ko na lang to dito sa loob. Ayan, para ano na, mag-spacious ba tayo guys? Nagkasya ba naman? Para kay Papa ay isang high pressure washer. Ito ay brand ng Black Plus Decker guys, na binili ni Jack sa Ace Hardware guys. Ito, very siya, useful to talaga guys. Pwede siyang gamitin kahit sa best suited for ayan. Pwede siya sa patio, furniture, floor, fencing, deck for patio, books, stairs, ayan, sa kotse, sa sakyan namin, sa vehicle, sa driveway, ayan. Maganda siya guys, ayan. Sinubukan namin siya buksan sa Ace Hardware. Ayan yung mga kasama niya guys. So, meron siyang kasama sa loob na hose, lance, gum with a safety catch, adjustable nozzle, rotating nozzle, nozzle cleaning tool, water filter, detergent dispenser, guys. Ayan yung mga kasama niya. Ayan. Yung likod. Ayan, guys. So, ayan ang regalo ni Jax para kay Papa. Sinil ko na kasi inayos kasi nila kuya, binuksan ba naman? Tapos binalik ko ulit kasi irarap ko nga to. Ayan na guys, so samahan niyo akong mag-wrap ng gift na ni Jax para kay Papa. Okay guys, since hindi ko siya pwedeng i-unbox kasi nilagyan ko ulit siya ng packing tape, mag-wrap na ako ng regalo ni Papa na galing kay Jax. So guys, samahan niyo ako. That's our gifts for si Papa or my Papa for his upcoming birthday, guys. So, ang pinakamalaki yung kay Jax, guys, na nakita nyo kanina sa video. Tapos, ito isa kapatid ko. Tapos, yung sa akin. Kamusta naman? Parang, yung regalo ko kay Papa ko, diba? So, guys, I hope you enjoy our video for today. And I hope you learned something today, guys. And you had fun today, guys. Thank you very much for watching. Thanks for listening. And thanks for supporting my videos. Mega love shoutout to each wonderful people of the universe. Thank you from the bottom of my hypothalamus. Please like if you did enjoy my video for today. And please do subscribe if you haven't yet. And don't forget to hit the bell button for you to notify on my next video. And please comment down below if you like this video po. And see you when I see you on my